Good morning mga kadangs, another day of vlog. So, yung ganap namin ngayon is dito lang sa bahay. Meron akong i-claim sana na parcel sa mga kadangs dun sa Dipolog mamaya, but I don't know kung ma-claim ko ba siya kasi medyo hindi good yung morning ni Habi, parang wala akong driver. So, yun. Alam nyo, guys, naiinis ako kasi guys, tawag dun. Ang laki ng bill namin sa kuryente. Our current bill. You know, look at that. This is our bill, mga kadangs. Our current bill. Look at that, mga kadangs. So, 834. So, oh my God. Parang na-shocked ako sa amount of our bill, mga kadangs, ng kuryente. Kasi this is not usual. Mga 2 months na ata akong nagbabayad ng ganito kalaki na bill, mga kadangs. So ayun. Parang, you need to conserve energy para less yung mababayaran namin. Kasi sobrang laki na. Aabot na siya ng 1,000. Baka next month 1,000 na. Kasi nga, sobrang sobrang init dito, kaya all day kami dito nagagamit ng electric fan. Bali, 2 ang electric fan namin, but before, nasa 600 lang naman yung binabayaran ko, or 500, but now, umabot na talaga siya ng 1,000, mga kadangs, and I really don't know why, mga kadangs. Parang, we need to use our kuryente dito na, parang conserve energy talaga yung, my God, paano ko tawag doon, maususan yung bill namin sa kuryente. Ang laki-laki na, parang out of budget na nga ako always, kasi nga maraming yun, yung kuryente pa namin is super laki yun. So, na-imbiyer na ako sa mga gastusin. Welcome back, mga kadangers. So, today is Friday, June 4, 2021, mga kadangs. And yes, nandito lang kami sa bahay, mga kadangs. Naglilinis ng bahay. And yeah, yung nautusan ko of the day is, charan! Say hi! Siya po ay nagmamap. Siya si Clintoy, my second son. He is 5 years old. Yeah, 5 years old pa kanak, no? 5 years old. Ayan, nagmamap. Pinutusan kong magmap yan, mga kadangs, para for training na din as he grow old, mga kadangs. Alam niya yung mga gawaing bahay. Sa kusina po, nak. Alam niya ang gawaing bahay, mga kadangs. Hindi yan pagmamaltrato or mga kadangs. This is just something kind of teaching your children to be responsible. Hindi naman yan parang laro-laro lang din naman yan para sa kanya. Look at that. Ayan nagmamap. Parang na siya. Kinukuha niya yung mga dumi-dumi dyan sa sahig. Ayan, parang siyang naglalaro, mga kadangs.
So, yun nga mga dangs, teacher new children, it is very necessary mga kadangs. Kasi, alam nyo naman, yung mga bata ngayon, pag gising sa umaga, cellphone agad yung hinahanap, hindi na makapagligpit ng mga pinaghihigaan nila. Yun yung palagi kong yaw-yaw sa eldest ko. Kasi, pagkabangon, hindi na yan nagliligpit ng hinihigaan. Diretso na yan naghahanap ng cellphone para mag-cellphone na yan. And then, pero sa pakonti-konti, tinuturuan ko sila ng mga kadangs talaga. Yung mga gawaing bahay na, yung hindi naman mabibigat na mga gawaing bahay mga kadangs. Kaya, if you think, mga kadangs, na parang hindi wasto yung pagtatrabahuin mo yung mga bata, I think that is not mga kadangs, parang hindi rin wasto na hindi mo sila turuan. Kasi paano na lang pag lumaki na sila, 'di ba? Hindi naman lahat ng bata is lumalaki sa mayaman na pamilya o maraming pera na kailangan nilang mag-hire ng mga utusan, ng mga maid para pagsilbihan sila. Ayan, tapos na daw siyang mag-mop. Mag-wash your hands. Haman ang trapo. So yun, as a mom, you should train your child, mga kadangs. Para malaman nila yung mga simpleng bagay na dapat nilang malaman dito sa mundo as they grow old, mga kadangs, no? And kailangan din nila nito kasi hindi naman sa lahat ng panahon merong magsisilbi sa kanilang mga magulang, mga kadangs. At least alam nilang maghugas ng pinggan, maglinis konti ng bahay. Kahit mga lalaki yan sila, kailangan pa rin yan matutong maglinis ng bahay, mga kadangs. Kasi ngayon is talagang multitasking na babae pwede na magtrabaho sa trabaho ng mga lalaki, and then yung mga trabaho ng mga lalaki pwede na din yung mga trabaho ng mga babae din gawin nila. Ayan, ganun yung mga bagay na dapat nating ituro sa ating mga anak, mga kadangs. Kahit na babae lalaki, kailangan mo silang turo. Snack time, mga kadangs. So ito yung snack namin, Choco Bigros. Masarap to, malapit nang maubos yan. Lami. Lami. So, nagsasnack na siya kasi tapos na siyang mag-mop ng floor. Very good. Thumbs up. Thumbs up.